Magandang araw po sa lahat. Welcome back to my YouTube channel, Tipid Tips at iba pa. Magluluto po ako ngayon ng isang kakanin at the same time ay pwede nyo rin po ulit itong pagkakakitaan. Sa mga nagtatrabaho po dyan, sa mga kananay ko po dyan, pwede nyo po itong gawing sideline. May okasyon man po o wala, sigurado pong patok na patok po itong lulutuin natin ngayon. Kaya, ang lulutuin po natin ngayon ay ang masarap na ube halaya. Pero bago po ang lahat, muli ako po ay nagpapasalamat sa aking mga taga-subaybay. Maraming pong salamat sa inyo at sana po kayo ay madagdagan pa. At muli ako po ay nag-iimbita sa inyong lahat na bisitahin po ang aking YouTube channel. At madami pa po kayo doong video na makikita at magkakaroon kayo ng idea na pwede palang magnegosyo kahit nasa bahay lang. O kaya kung gamit man po pang bahay na panghanda, pwede po iyon. Kaya kung hindi pa po kayo nakaka-subscribe, pindutin nyo na po yan at pindutin nyo din po yung bell upang ma-notify po kayo sa mga susunod ko pang mga video. Syempre, pwede po kayong mag-like at pwede din po kayong mag-share upang yung mga kananay nyo po, yung mga ka-friends nyo po ay magkaroon sila ng idea na pwede palang magnegosyo kahit nasa bahay lang. Magkaroon sila ng sideline kahit sila ay nag-aalaga ng mga anak nila. Kaya kung interesado po kayo sa video ito, samahan nyo po ako at sabayan ako sa aking pagluluto. Sangkap sa ating ube halaya. 1 1/4 na ube, 2 cup ng purong gata, isang 370 ml na ibap, isang 390 gram na condense, 1/2 cup ng asukal na puti, 1/4 teaspoon ng ating asin, pang-enhance dun sa ating tamis. 3 kutsara ng margarine. Tara na, umpisahan na natin. Pinagdalawa po natin yung ating ube. Hinati po natin. Yung ito pong isa ating ibe-blender at ito naman pong isa ay ating yayad-yadin. Doon po sa mga walang blender, pwede naman po ito, yad-yadin nyo lang po, okay lang din po yun. Pero ako po ay pagdadaluhin ko po, isang binelender at saka isang hindi. Gusto ko po kasi yung may pino tapos may nangunguya pa. Yun na po, depende na po sa inyo kung ano pong gusto nyo. Kung gusto nyo po ay pinong-pino o kung gusto nyo naman po ay yung may buo-buo. Yan, pwede nyo pong pagpilian. Pero ako po, ang gagawin ko po ay yung may buo at may pino. Okay, yad-yadin lang po natin ito. Tapos tayo po ay magbabalik ulit mamaya. Yan. Ngayon naman po tayo ay magbe-blender naman. Tapos na po tayo dun sa ating niyad-yad. Yan. Putol-putulin lang po natin ulit na maliliit. Tapos, lalagyan po natin to ng ebap. Ebap na po yung ipantutubig natin. I-additional pa po natin yung tira lahat. Dagdagan lang po natin ng ibap kung kailangan. Tapos, blender po ulit. Ilagay na natin yung ating 2 cups na gata. Ilagay na natin ang ating ube. Ito po yung ating niyad-yad. Yan, unahin lang natin. At ito naman yung ating binelender. Nandito na yung ating ebap.
At ilagay na po natin yung ating condense. Lahat na po natin. Yung condense po, any brand, kung ano po yung gusto nyong gamitin. Yan, nasa sa inyo na po kung anong type nyo. Ilagay na din natin yung ating 1 teaspoon na asin. Yan, halo po ulit natin. Medyo magtsatsaga lang po kayo ng paghahalo kasi medyo matagal-tagal po itong haluan. Pero pag natapos naman po, sulit naman po yung inyong pagod dito kasi siguradong masarap po. Yan. Hindi pa po luto yan pero naamoy ko na ang bango. Yan. Balik po tayo maya-maya. Low medium heat lang po yung inyong apoy kasi baka po masunog yung ilalim. Yan. Pwede nyo po itong pagkakitaan. Ilagay na po natin yung ating 1/2 cup na asukal. Pero ito po, titikman natin mamaya kung okay na po yung lasa. Kung depende po sa inyo, kung kulang po sa inyo ang panlasa, pwede naman po kayong magdagdag. Yan, medyo naiiga na po. Ayan, nakakatuwa siya kasi kahit wala siyang food color, sobrang violet niya. Purong-puro po siyang ube. Yan, ilagay na po natin yung ating margarine. Yan, pandagdag linamnam sa ating ube. Yan, ang ganda ng ating ube halaya. Siguradong masarap. Yan. Yan, ganun po pag malapit na. Pag hinalo, nadadala na siya lahat. Yan, malapit na po yung maluto. Yan, kita nyo po ba na naglalangis na. Luto na po yan. Medyo pinapa-iga-iga pa natin. Mas pinakukunat pa natin. Yan po ang palatandaan kapag lutong-luto na po yung ating ube halaya. Mabigat na po siyang haluin, mahirap na at nagmamantika na, naglalangis na yung ating gata. Yan, ayan po, nakikita nyo. Yan, okay na po yan. Papatayin na po natin yung apoy at ilalagay na po natin sa ating lagayan kapag malamig na. Yan, okay na yan. Yan, sarap niya, no? Yan, okay. Patayin ko na. Tapos, magbabalik ulit mamaya. Flat lang po lahat natin to para magandang tingnan. Makinis. Kinisin lang po. Ngayon po, tayo po ay tapos na. Naripak na po natin lahat yung ating ube halaya. Itutungo ko lang po para makita po ninyo. Ayan. Ayan. Lalagyan po natin siya ng toppings. Optional lang po yun. Hindi ko siya isinama kanina sa ingredients, pero isasama po natin mamaya sa ating coasting. Ito po yun. Ito po yung ating with cheese. Tatoppings po natin sa ibabaw ito lahat. Tapos ito po yung ating peanut na dinurog. Kung natatandaan nyo po yung isa kong video na tikoy na madami pa pong tira, ito po yun. Bumawas lang po ako. At syempre, nagawa po ako ng latek. Dahil gumamit po tayo ng gata kanina, bumawas na din po ako doon para may pang toppings tayo. Ngayon ay ilalagay po natin siya sa ibabaw. Yan. Mas attractive po siyang tingnan. At syempre, mas nakakadagdag din po siya ng sarap. Yan. Yan, nalagyan na po lahat natin ng toppings. Diba po? Sobrang ganda na po niyang tingnan. Mas attractive pa po siyang tingnan. Parang Christmas ng tingnan siya. Yan, ang ganda lahat.
Ngayon naman po, tayo naman ay magko-costing naman po tayo. Ngayon po, tayo po ay magko-costing ng ating puhunan at ang ating mga ginamit. Ube, 60 pesos. Gata, 25 pesos. At ang ating asukal ay 5 piso. Ang ating iba ay 21 pesos. At ang ating condense ay 34 pesos. Ang ating lagayan, tuusin na lang natin sa 20 pesos. Pero wala pa siyang 20 pesos kasi mura lang po yung ating lagayan. Pumapatak lang po to ng 3 pesos mahigit. At ito pong isa ay 2 pesos mahigit. Tinuos na lang po natin sa 20 pesos. At ang ating mga toppings ay tinuos na natin sa 20 pesos. Pero meron pa naman siyang mga tira. Kaya ang total niya lahat ay 185 pesos. At itong ating maliit na 200 gram, pwede natin itong ibenta ng 50 pesos. Nakagawa tayo ng 3, kaya makakabenta tayo ng 150 pesos. Tapos ito naman, yung ating nasa malaking lalagyan, ang timbang nito ay 300 gram. Pwede natin siyang ibenta ng 70 to 80 pesos. Ngayon ay tutuusin na lang natin sa 70 pesos. Ngayon, ang nagawa po natin ito ay 3 piraso. Kaya, bebenta po tayo dito ng 210 pesos. Kaya, ang total po lahat ay 360. At pag minus po natin ang ating puhunan na 185, ay tutubo pa po tayo ng 175 pesos. Diba, malaki po ang tubo, halos doble. Maganda po siyang pagkakitaan. At mas malaki po yung inyong tutubuin kung magkakaroon po kayo ng kakilala o kaibigan o kamag-anak na makakapagtanong kung meron silang tanim na ube o kung meron silang kakilala na nagtatanim ng ube, dahil mas mura po doon kumuha. Katulad po nung ginagawa ko. Kasi ito pong ube na mga ginagawa ko ay galing pong San Pablo na pinapadala po ng tatay ko. Mas mura po yung kuha ko kasi nakukuha ko lang po siya ng 20 pesos per kilo. Kaya mas malaking mura po para sa akin. Dahil 20 lang po ang kilo. Kasi kung sa palengke na po, mas mahal na po siya mabibili. Kasi kung sa palengke nyo po mabibili, meron po talagang panahon na mahal po talaga ang ubi sa palengke. Kung hindi po kayo aaga ng pamamalengke ng madaling araw, makakakuha po kayo ng ganun, pinakamababa, 50 pesos. Pero kung araw na po, inabot na po kayo ng liwanag, makakakuha na po kayo ng 200 ang kilo ng ube. Ngayon po tayo ay nasa pinakamasarap ng parte, ang kikiman. Titikman ng bon natin yan kung alin nga ba ang mas masarap dun sa 3 o parehas lamang. Kaya ngayon, titikman na natin. Yan, unahin po natin itong salatik. Yan. Tikman na natin. Masarap. Bagay din, bagay na bagay, masarap. Tapos yung atin namang may cheese. Ayan. Masarap din po yung with cheese. Yung gitna naman, yung mani ang flavor. Ang toppings. Masarap din. Wala po akong mapili sa 3. Lahat po siya sa akin. Para sa akin ay masarap lahat. Ayan. Lahat po talaga, wala po akong mapili. Lahat po talaga siya masarap. Yung latik niya, ang sarap, bagay na bagay. Yung cheese, ganun din. Yung mani, ganun din. Masarap po talaga siya lahat. Pwede nyo po siya lahat i-testing. Kung type nyo po, pwede nyo po lahat siyang i-testing. At sigurado pong lahat po ay masarap. Ayan, pili na lang po kayo dun sa 3 kung ano pa pong gusto. Kung anong mas gusto nyo pong flavor ay pwede po kasi masarap po.
Pero bago po ang lahat, bago po magtapos ang bidyong ito, muli ako po ay magpapasalamat sa aking mga taga-subaybay. Maraming po salamat sa inyo at sana po kayo ay madagdagan pa. At iniimbitahan ko po kayong muli sa aking YouTube channel, Tipid Tips at iba pa. Marami pa po kayo dong video na makikita at magkakaroon kayo ng idea, negosyo kahit nasa bahay lang. Sa mga kananay ko po dyan, pwede nyo po itong gawin kahit kayo po ay nasa bahay lang at nag-aalaga po ng inyong mga chikiting, ay pwede po kayong mag-sideline. Kaya kung di pa po kayo nakaka-subscribe, pindutin nyo na po yan at pindutin nyo din po yung bell upang ma-notify po kayo sa mga susunod ko pang mga video. At syempre, pwede po kayong mag-like at pwede din po kayong mag-share upang yung mga kananay nyo po, yung mga ka-friends nyo, ay magkaroon po sila ng idea na pwede palang magnegosyo kahit sila ay nasa bahay lang. Kaya maraming po salamat sa inyong lahat. Bye-bye!